Hello guys, good morning. It's me again, DDP. Welcome to my another unboxing video. Ang aking unboxing today is isang monitor stand bracket. Ito ay full motion gas spring height adjustable disc para sa bedside monitor. So in-order ko siya online. I think this is the cheapest monitor arm. So hindi ko alam yung brand niya. But hang on. Ang sabi niya dito, ito ay 3 kilos. And to be honest, kaya ako bumili ng monitor arm para magkaroon ng konting space dito sa aking the setup. Upgrade na rin. No? So it's totally sealed. Yep. Let's unwrap it. Mabilis lang to. Para siyang box ng sapatos. Made in China. Monitor mount. Cycle. All black. And the other side. Model number M1. So let's open up. Instruction guide. Isang page na monitor guide. So dito siya. Oh, sorry. Ito. So the good thing is English siya. Let's reveal it. Wow. Simply. Gusto ko yung box niya, no? Na-expect ko yung box niya parang ordinarong cardboard lang na foundation ng kulay brown. So what's in the box? So ang kanyang mounting bracket. So ito, another parts niya. And then, okay. So bawat pieces ng kanyang mga accessories, mga bolts, nuts, screws, meron siyang naka-indicate na letter para hindi ka malito. A, B, C, D, E, F. Let's move on. The arm itself. Metal. Ito ang bracket plate kung saan imamount mo ang yung monitor. Which is, that's my motto. So wala siyang masyadong instruction manual, especially safety instruction for this one. But I guess pag bubuksan mo siya, lagay ko dapat ilayo mo ito kasi pag pumalo siya ganun. Katulad nito. Safety. Oh, see. So the arm itself. Wow. So this part, metal. It's kinda plastic. But pagay ko yung arm niya sa loob, metal yan. Oh, matigas. Excited na ako. Gusto ko nalagay na
So meron siyang knockout dito. I think kung gusto mong maglagay ng external USB cable, charger, o what kind, basta USB type, ito pwede mo lagay dyan, pwede ka magamit. And then glossy finish, ganda. Hindi ko na-expect na ganito kaganda tong Chinese brand na to. Chinese brand. So yun siya. Palo. And then you can swivel. Para siyang robot. Feeling ko ngayon napaka-productive talaga ng desk ko. Kung hindi pa ako magkaroon ng module, hindi ko maisipan mag-upgrade na desk. So ito, desk na to, bago rin to. So nabili ko siya online since sale. So binili ko na. Then ito na siya, ganda. So kasi yung parang industrial look. So I love now industrial look, especially black, this kind of, hindi ako sure kung anong kulay ito pero when I saw it, I like it, I love it. So ito hindi siya ganun kalaki. I think the size of this is 1.2 meters yung length niya. So yung width niya standard lang yun. Install natin yung monitor sa bracket. So ito ang kanya mga accessories, bolts, nut, washer, and mounting pad. At ito palang monitor arm na to, kung ang yung current desk table ay meron siyang grommet o meron siyang knockout, pwede mo siyang ikabit doon. Tapos lagyan mo ganon para mas maganda siya tingnan. Pero since or else ayaw mo butasan ang iyong table, pwede mo siyang lagay sa corner. Siyempre nagdagdag din sila ng mga tulad nito, rubber for protection para hindi magasgas yung desk. Kasama to. So, hindi naman siya mahirap tanggalin. Basta press mo lang tong ano to, clip na to, then laya mo, tanggal agad. So kinamit mo siya temporary ganyan, then kabilan natin yung monitor. So ang size ng aking bezel monitor is 100 by 100. So itong malaki na to, ang size nito is 100 millimeter, and then yung butas na nasa loob yan ay 75 by 79 millimeter. Ang aking monitor ay 144 refresh rate, generation 2 gaming monitor ng AOC. So ang response time niya is 1 milliseconds, 24 inches.
ayan na siya. Kailangan natin siyang higpitan. So, setup ko mabuti. Tapos, lalagyan ko cable. So, lagyan pa natin ng konting tension. Itong ilalim ng arm na to, diyan mo papadaanin yung mga cable. So, kabit natin. Ang problema ko, maiksi na aking cord. You have to do something. So that's temporary. So switch natin. And then so yeah, meron na ako ngayong malinis na space dito. So pwede ko na ilagay ulit dito yung aking tablet or aking headset. Pwede siyang adjust yung height niya or ganyan. Pag ako'y manunod doon, pwede ko siya mapang ganon. Ito lang gustuhan ko sa kanya, yung space doon sa likod niya. Tama-tama lang. Eh di nasayad yung elbow niya doon sa corner. So pwede ko i-set up na ganyan. O ganyan. Mas prepare ko yung ganyan eh. So ito pala yung aking module. So yan ang final setup ko. Pwede ko siya move up. Ano the movies. So that's it. So it's nice monitor. I love it.